for this video, we will solve the sample problem for the vapor compression cycle. Just checking if nag-record. Okay. A refrigerator with tetrafluoroethane as refrigerant operates on an ordinary vapor compression cycle. The evaporation temperature is 30 degrees Fahrenheit and the condensation temperature is 80 degrees Fahrenheit. The refrigeration rate is 600 BTU per second with a compressor efficiency of 79%. Determine letter A, circulation rate of the refrigerant, letter B, heat transfer rate in the condenser, C, power requirement, D, COP of the cycle, E, COP of a Carnot refrigeration cycle operating between the same temperature levels. Okay, this is an ordinary vapor compression cycle, so we would use this diagram. It uses a throttle valve instead of an expander. And ito yung TS diagram niya. Okay? Let's draw the TS diagram again. Okay? B prime, then C, D, A. Then dito, meron kang nag-absorb siya ng QC, pero dito, ilalabas niya yung QH. And then, merong work required ng compressor. Ang rotation natin dito, pag ganun yung flow. Okay, counterclockwise. Compressor, this one. And then, condenser, throttle valve, evaporator. Now, we start with point A. At point A, it is a saturated vapor. Nandito siya. Okay? So, saturated vapor na line. Ang temperature niya given sa problem, 30 degrees Fahrenheit. Okay. Using the table of tetrafluoroethane, ay huwag kayo magkakamali, baka gamitin niyo yung steam table. So, this is from the table of tetrafluoroethane. Ito, pakita ko na rin. Kasi wala siya dun sa version ko ng, Van Ness. 30 degrees Fahrenheit. Okay, ito siya. We need the H of the vapor. So, 107.32. Bibilugan ko. Yan. So, from the table, H ng vapor equal to HA equal to 107.32. Then, SV, kunin mo rin sa table, SA equal to 0.2244. And
And galing din sa table, yung pressure niya, saturated vapor, 0.78 psia. Okay? Letter B, point B. So, point B, superheated vapor. Okay? Superheated vapor siya. Kasi nandito siya, ito, ang point B. Okay? Ano yung PB? Given ba yung PB? Let's see sa problem. Hindi given, pero 80 degrees Fahrenheit daw yung condensation temperature. And pag tinignan natin dito yon, yung 80 degrees, ito yung corresponding saturated pressure niya. Ay, pero hindi siya kasi, hindi siya, wala na siya sa superheated curve. Okay? Hindi pala to yun. Hindi na siya saturated vapor. Superheated na siya. So, instead of ito yung gagamitin mo, kasi pang saturated lang to, saturated tetrafluoroethane, yung gagamitin mo ay ito. Babasahin mo yung property niya at 80 degrees Fahrenheit. Okay? So, ito yung temperature kasi. Babasahin mo. Pero, kasi, kulang ka ng isang parameter. Pero, balikan natin siya. Balikan natin. Since, ito yung condensation temperature daw is 80 degrees Fahrenheit. Ito ay 30 degrees Fahrenheit. Isobar lang sila. So, kung ano yung pressure nito na makikita mo nga naman dun sa saturated table ng tetrafluoroethane, yun din yung pressure ni dito sa B kasi isobar sila. Okay? So, ano yung pressure na yun? Dito, kasi isobar sila, 101.37. So, meron kang PB na 101.37 psia. Tapos, meron kang temperature na wala. Hindi mo alam yung temperature kasi condensation temperature, dito siya. Kaso dito ka, hindi mo alam yung temperature. Meron ka lang talaga PB. Ang alam mo is, erase natin. Pwede kang mag-assume ng isentropic. Let's assume isentropic compression. So, assume SB prime mo equal to SA equal to 0.2244. Yun ang dalawang parameters mo na babasahin dito sa figure. Okay? Burahin natin, di temperature. Yung isa ay pressure na 101. Ito yun, psia. Then, yung isa ay entropy na 0.2224. Ito yung entropy. Hanapin mo yung 0.22, ito, kung saan sila tapat. Yan. Babasahin mo ngayon yung enthalpy nun. Pababa. So, it's about 115 BTU per pound. Kasi 100 to 140. So, nandito. So, it's about 115
HP prime yun. Nakuha ba? Kung bakit yun yung pressure? Kasi nga, isobar sila. Yun. Pero hindi yun yung temperature kasi iba na, hindi na siya. Dito na siya eh. So, hindi na siya 80 degrees. Pero isobar sila, no? Condensation line. Now, the next step is, ano na yung next step? Letter C. Ang letter C, anong state niya? Saturated liquid. Excuse me. At saturated liquid at Tc equal to 80 degrees Celsius, Fahrenheit. So, from the table, mo siya babasahin. Alam natin yan. Gamitin natin yung table kasi saturated properties. Ito yung saturated table. Babasahin lang, makuha natin yung HC at saka SC ng tetrafluoroethane. Again, hindi to water. Hindi to steam table. English unit, so BTU per pound Rankine. Next is, gagamitin mo yung efficiency na binigay sa problem. Ano ba yan? Efficiency na binigay. 79% compressor efficiency para ma-solve yung actual HP. Sa compressor, ano yung nasa taas? Ano yung mas maliit? Yung isentropic. So, HP prime minus HA over HB actual minus HA. Isolating yung HB. Masasolve mo siya. Okay, substituting the values. Okay, wait lang. HB is equal to 117.04 BTU per pound. Okay? So, solve na natin. Letter A, tinatanong ay yung mass flow rate ng refrigerant. Basically, ano ba yung equation na ginagamit doon? Diba? It's just Q over HA minus HD. Ang Q is given siya, 600 BTU per second. HA, nandito sa taas. Nandito sa taas. Teka, may HD na ba tayo? Teka, wala pa tayo HD. May idea tayo ng HD. Yung HA, nandito tayo sa 107.320. How about HD? Ano yung HD? Wala tayong na-solve na gano'n, no? Pero ano ba yung sabi natin dito sa process na to? This is a throttling valve. And for a throttling valve, A delta H is 0 do sa CD. Therefore, HD is equal to HC. And alam na natin yung HC pala. Diba? HC is 37.978. Okay, sulat ko na yun. So, ang unit nito ay BTU per pound
matitirang unit ay pound per second. And it is 8.65 pound per second. That's letter A. Next, letter B. Letter B, masasolve na natin. C muna. O, sige, diba? O, sige, letter B. Letter B, tinatanong yung QH. So, QH, puntahan natin. Ano ba yung QH? It's just HC minus HB, diba? Ito kasi yung QH. So, HC minus HB. Meron na tayo doon, dalawa. Times the mass of flowing stream. HC is 37.978 minus HB, yung nasa taas, na nasolve natin, times the mass of flowing stream. So, ito ay BTU per pound. Ang sagot ay BTU per second. 683.89 BTU per second. Okay? Letter C, ang tinatanong ay yung work shaft na pumasok yung work shaft. So, yung work shaft na pumasok, and it's just dito, diba, it's HB minus HA. Based sa diagram, HB minus HA times the mass of the flowing stream. So, this is 117.04 minus HA, BTU per pound times the mass of flowing stream. And we will get 84.078 BTU per second. Pero, i-convert natin sa horsepower kasi yun yung hinihingi. So, converting this to horsepower, ito lang ay conversion factor. Ang horsepower equivalent nito ay 118.96 horsepower. Next, letter D, tinatanong yung COP. COP, ano nga ba siya? For a ordinary vapor compression cycle, it's H minus HD. Yun yung QC, diba? QC, HD minus HA over HB minus HA. Dinerive na natin to earlier. So, plug in lang yung mga values, ang makukuha mong COP ay 7.13. And then, for Carnot, COP, if Carnot siya, in-expect natin na mas mataas yan, no? Pero, solve natin. Palitan lang natin nung TC and TH na for 30 degrees Fahrenheit at saka yung TH na 80. So, pareho yung Rankine, 9.8. Now, let's compare it. What if expansion valve, imbis na throttle valve, yung nakalagay dito. So that, pag ganun, yung nakalagay dito, so yan, throttle valve. Palitan natin expansion valve or expander. Pag ganun kasi, hindi na siya ordinary vapor. Kasi ito, ordinary. Pag expansion valve na siya, standard vapor compression cycle, tingnan natin ano yung mangyayari sa COP.
tataas ba or bababa? So, pag ganon, what if standard vapor cycle? Yung SC natin equal to ST. Bakit? Kasi dun sa TS diagram, magiging straight line siya. Ganyan. Yun yung sa standard eh. Kasi yung sa walang choice kundi mag-slant to the right para delta S is equal to 0. Pero sa standard, straight line siya. So, yung diba, ganito yung label. Yung SC natin equal sa SD. And yung temperature D equal to TA. Alam natin yan. Ito yon sa TS diagram. Equal to 30 degrees Fahrenheit. So, kunin natin so ano na siya? In fact, wet vapor na siya. Meron siyang quality. So, kunin natin yung mga HL, HV at 30 degrees Fahrenheit from the table of saturated tetrafluoroethane. SL at saka SV. Then, solve natin yung X. Kasi may quality na siya at that point. So, ST equal to SA equal to 0.07892. Kasi saan ba yun? Is dito, ito yun. Yan, SC. So, from there, yung SC, makukuha natin yung 1 minus X times SL plus X SV. Makukuha natin yung X. So, substituting, ito yung makukuha nating X, 0.1. Okay? Then, masasolve natin using that X. May masasolve tayong HD using that X. Ang masasolve natin na HD ay 0.04. Then, sa COP ng standard vapor compression cycle, ito yung formula. Dinerive natin to kanina. Okay. Iba na tong value mo dito. Substitute mo yung nakuha nating bagong HD dito. Ito. Substitute. Ang makukuha mo na COP ay 8.00. Yan na. If standard vapor compression cycle siya.